Ayun, at nakuha na namin ni Ami. Punta namin, tingnan namin din kung may may booking office ng bus. Kulang ka na sa ano? Ito na ang hiniram ko. Thank you. Ayan po, good morning mga parang Jason. At yun nga, ay araw ng Martes, Petsa 12. At ngayon yung araw ng pag-alis namin papunta ng Maynila. At pasensya na po kayo. At sinabi ko na nung mga nakaraang araw na yun nga, aalis na naman ako. Hindi na naman tayo makakapasok doon sa Babae Project ni Kuya Noli, babae kay Tricia. Yan. At sana manawaan nga po ng lahat. At ngayon papunta kami doon ni Ami sa Bato para kunin namin yung yung nag-sponsor sa amin na yan yung pa-birthday sa akin. At diyan na rin kami sa pamasahe. Pampamasahe namin puntang Manila. Kasi yun nga, maraming salamat sa mga anonymous namin sponsors na patuloy na sumusuporta sa amin ni Ami. Maraming salamat po sa inyo. At sana po, bahala na po si God na magbalik sa inyo ng blessing. Yan. At sana mag-ingat kayo at ingatan kayo sa araw-araw ni God. Yan. Alam niyo na po yan kung sino ka. At basta, patuloy kami nagpapasalamat ni Ami. Papunta namin dun sa Bato para kunin yung pinadala nila dun sa Palawan. Kasi yun nga po, alam niyo naman yung sa challenge na natanggap ko, na napanalunan nung sa challenge ay ubos na talaga. Kaya sana po yung mga upload ko, sana po panoorin nyo para may panggastos ako kay Ami sa pabalik-balik namin sa papuntang Maynila. Yan lang yung ating pinagkakitaan. At yung tindahan namin ay yun, wala nang laman, ubos na. Yan. Nag-the-end na. Matagal lang sarado. Nung pagpa-Maynila pa namin, sarado na siya. It's okay. Pero okay lang, babawi na lang tayo sa mga susunod na buwan. Malay natin gumanda ulit yung ating views. Yan. Dahil po sa panonood nyo sa mga vlog ko, malaking tulong na po yun sa akin, lalo lang sa amin ni Ami sa pagpapagamot. Panoorin nyo lang, malaking tulong na po yun. Thank you sa inyo lahat. At thank you po sa nagbigay sa amin. Yan, pampamasahe. Tara naman. At tapos tumawag na rin ako sa may Superlines. Wala silang bakante. Kaya ngayon nung lakad namin punta mo namin Bato sa Palawan, tapos diretso kami nagwa para doon pumunta kung may bakante pa yung sa mga sa bus station. Kung may bakante pa silang mga bus sa BBI mamaya. Kung wala naman, mag-aabang na lang kami sa Nabwa, yung mga dumadaan. Tara naman. Alright, let's go. Kasi yung helmet, lagay ko dito. At gamitin ko yung helmet na binigay ni Kuya Binsworth. Laging nakatago na tindahan namin. Charan. Pero madali lang yan nalagyan. Kasi nagtanong sa akin nung nakaraan yung pinagkukuhanan ko ng mga paninda, bakit di na ako nagtitinda. Sabi ko, nagastos ka ako. Pero nagsabi na ako sa kanila na aangkat ako kasi wala naman akong utang doon. Siguro pagbalik namin ni Ami galing Manila, nagsipasabi na ako sa kanila, wala daw problema kasi open naman ako doon sa kanila. At yun nga, laging sinasabi na wala naman ako sa kanilang, pag sinabi kung kailan babayaran, nababayaran ko naman. Yan. At dito, pag nasiksik na yung lupa, ipuploring na siya. Kaso iniintay-hintay ko pa yung pag may masobra-sobra sa aking sahod sa YouTube. Siguro next month, kasi yun nga ngayong buwan na paparating, di tayo makakasahod. At salamat kay Nini na pinahiram ako ng pera niya na nakatago. Pinahiram niya ako. Mamaya pag uwi namin, dadaanan ko kasi
dadagdag ko dun sa binigay dun sa akin nung sa ating anonymous sponsor. Pa-birthday niya sa akin, yun, hindi ko ginastos. Dadagdagan ko na lang para sa motor, pang karwas. Kasi yun nga, di natin sigurado yung pag-YouTube kung yun nga, pag walang manood, wala tayong income. Kaya kailangan ko ng mga extra na business na di na kailangan na, kumbaga, kasi yung karwas dito hinuhulugan lang. Kahit wala ka, kahit di mo bantayan, may pumapasok pa rin na income. Di ba ma? Yun. Kaya pupunta kami sa Raon ni Ami pagpunta sa Maynila para dati nag-inquire na kami nung nakaraan. Let's go na at magmumotor kami. Napakainit. Nandito na kami ni Ami sa May Palawan. Ano? Tara. Ayun, at nakuha na namin ni Ami. Punta namin, tingnan namin din kung may may booking office ng bus dito sa Bato para din namin pumunta ng Nabwa. Nandito na kami sa booking office ng bus, Elabel. Tatanong kami dito kung magkano yung ito sa Elabel. Ano pong masahe, pero dun sa Raymond na tanong na namin, aircon may CR 1305 daw pumasahid. Tingnan muna namin dito sa Elabel kung magkano rin. Dito po yan sa Bato. Bali tatawagan pa kami mga alauna kasi isisingit kami dun sa Elabel kung sakali daw di matuloy yung dalawa na sasakay. Tatawagan nila kami ng alauna. Yan. Nagantay kami na Ami. Ha? Wala. Ayan. At bibili pa kami na Ami ng gamot. Yan. Para kay dun sa alaga niya. Let's go. Yan, dito kami sa may Boulevard. Dumaan muna kami. At tinignan namin itong ginagawa nilang kubo. Contest. Para to sa sa pinta kasi ng bato. Ito yung panlaban ng Kawakagan. Yan. Kubo. 5 barangay maglalaban-laban. Alin mo? Yan yung ginawa nila. 3 araw silang gumagawa dito. Mga kamag-anak niya gawa ko sa kapitan. Mama Nikiti. Amoy, pangaraya ka papukpok ang kalboboy. Dun sa unang Kilagwin. Berapa? 3. Terry, pa Manila na kamo? Yan, dumaan muna kami dito sa bahay ng sinini. Ano sinaranin nyo? Reto na isda. So, Terry? Kon. Dumaan muna kami dito. Pagod. Maraming init. Dito pa nakakausap. Maripagay, ito nagbaliwan na san. Dito na kami. Maraming bagayan. Yan na. Tulang ka na sa ano. Ito na. Ang hiniram ko. Ang pera. Thank you. Walang tubo to. Baka lang ninyo pala. Ay, iwat ako na mga buling ni Tutoy. Salamat sa nahiram ko. Nag-uubo kaya. Nadagdag ko dun sa Once a day sa bibili ko naman. na para sa motor Pero ang ng unang karwas. chair, ML. 5 and 5 ML. Once a At day. iwanan namin sila Hili dito mamaya. Tapos, ibakal mo nga nun sa Dito na naman sila, baby. Ibakal mo sa diaper. Ayan po mga kapanggisan, at dito na nga kami sa bahay. At nagantay pa kami nung tawag doon sa pinareservisyonan namin kung may bakante nga.
Pero nag-chat na siya sa akin na inintay pa yung reply nung sabi nila na baka raw umatras yung sasakay. Pag di yun sumakay ngayon, makakasakay dun sa bus na yun. Pero pag hindi, magnanabuha kami namin, mag-aabang na lang kami ng nasasakyan. Dumaan na rin ako dun kay Nini at nahiram ko yung pera niya. Pinahiram niya sa akin yung bali nakahiram ko ng pera sa kay Nini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Nung isang linggo, inihiram ko sana sa kanya ay 50k. Kaso nagalaw niya na yung pera niya. Ibinili nga nung sasakyan. Pinagsama nila yung pera nila na mag-boyfriend data. Pinagsama tayo di kasi kung masyadong tatanong sa kanya. Basta nakabili na sila ng sasakyan. Tapos nakuha na rin namin yung padala doon sa Palawan. Maraming salamat po sa padala nyo doon sa yung pa-birthday ko. Bali ngayon lang namin nakuha ni Ami. Kasi naging busy rin tayo sa araw-araw nung mga nakarang araw. Yan. Ayan. Pagdating namin doon sa Maynila, pupunta kami doon sa PGH. Magpa-check up kay Ami. Tapos pagka-check up, punta kami doon sa Quiapo para magsimba. Tapos pupunta kami doon sa Raon. Titingin ako doon sa... Dati na kami canvas ni Ami nung nakaraan. Titingin ako ng motor. At sana magkasya to, tapos yung idadagdagan ko na lang naman na ibinigay din sa akin nung sa isa nating anonymous na pa-birthday sa akin at di ko ginastos. Dadagdag ko na lang yun. Uunahin ko lang muna yung motor, tapos tipon muna ako para ma-flooring na yan, tapos pambili ng drum. Kasi pina-estimate ko na yung po-flooringan kung magkano. Na sabi nung magtatrabaho, yung tito rin namin gagawa. Tig isang kubiko o dalawa, mga ganyan estimate niya. Tapos 10 semento yung magagamit sa flooring. Yung bibilin kong motor, yung may yung may bindo ng kasama. May bindo na. Kasi nung nakaraan magkano ba? Yung may bindo na? 9 ata o 8. 8,000 online. Depende kasi yung motor, baka yung pang-heavy duty daw. Kasi dalawa yung kulay pala niya. Di, siyempre yung Nakaamot ng 9. bibilin natin yung pang heavy duty para mang matagalan. Parang copper ba? Ay, hindi ko alam. Copper. Ganyan ata yun. Iba yung presyo kaysa dun sa Kaya ito, motor lang muna yung mabibili nitong 10,000 na to. Paunti-unti. Di, pag meron na, at least yung motor mabili ko na. Pag may pampaploring na ako, ipaploring ko na yun. Tapos ipapasit up ko yung lagay. Bali, inuhulugan yan. 5 pesos yung hulog, tapos kakarwash na. Self car wash yung na yan. Yan. Para may extra income tayo. Kasi mayroon pag mag-umasa tayo sa isang pagkakakitaan lang. So mas yan mas maganda yan kaysa dati sa bilyaran na negosyo ko, kasi yung bilyaran babantayan mo pa yan, kahit walang bantay, kahit tulog ka, pag may nagkarwas, ulugan lang nila ng pera. Tapos ito, hindi pa naman to kailangan daw ni Nini. Bali ang gagawin ko nito, uhulog-hulugan ko lang to sa kanya. Halimbawa pag kumita na yung karwas, bago ko kumbaga kada kuha ng pera, ipunin ko tapos ibabayad ko sa kanya kay Nini. Tulad nung ginawa ko dati sa sa piso wifi ko na yan. Yung piso wifi ko naman yan, bago ko yan napundar, umiram ako kay Bunjing ng pera, 10,000 din yan. Kasi yung yan, usapan namin nung nagkabit yan, hatian. Hatian kami ng kita. Yung gastos yung ginastos dyan, tig kami, tig 10k. Tapos pag
kinukuha yung pera, alam mo, naka 1,000, tig 500 kami. Yan yung usapan yan. Kaya pag binubuksan yung wifi na yung piso wifi, hindi lahat sa akin yung pera na yan. Hinahati namin. Pag December, tapos nagpipisa dito, minsan nag-ahati kami ng tig 1K sa isang buwan. Pinakamanila yung isang daan. Ay, At ayun, okay na. Tumawag na. Kaya naputol yung ano. Tumawag na yung pinareservation na namin. Bali yung pamasahe ay 1-1. yes. At 5:30 dapat nasa Bato na kami. Doon kami sa LRB sasakay. Yan. 1-1. Tapos didiretso muna kami doon sa bahay nila para magbayad. Tuloy-tuloy na to. Kalimutan ko si kahapon pala kay Kuya Tugsok ko ano. Pero may mga sinasuggest naman doon na yung ano, mga pang i-video tila. Basta Kawasaki, tinanong ko ng Kuya Tugsok, Kawasaki ang bilhin ko ng makina. Yan. Ayan po, muli maraming salamat kay Nini sa pagpahiram sa akin ng pera na to. At maraming salamat din po sa anonymous sponsor na nagbigay sa amin. Dalawa po sila. Alam niyo na po yun kung sino kayo. Kasi siyempre, kumbaga, anuin din natin yung billing nila na wag silang ipakilala. Pero kami, kilala namin sila sa pangalan. Yan, maraming salamat sa inyo. At muli, God bless po sa inyong dalawa. At sana mas marami pang blessing ang bumalik sa inyo. Bahala na po si God sa inyo. At sana ingatan po kayo sa araw-araw na trabaho nyo. At pagpasensyahan nyo na rin po sa lahat ng mga sponsor. At wala na naman ako dun sa Babae Project kay Tricia. Kasi unahin ko muna yung pagpagamot kay Ami. Pero pag maging okay na to, at asahan nyo na araw-araw naman ako dyan na pumapasok. Kailangan kasi na nandun para kung ano sabi, yung sabihan kami na operahan na siya, di ready na. Bali ito, hindi ko muna to gagalawin kasi baka pag sinabihan na kami dun sa PGH na operahan na si Ami, itong hiniram ko kay Nini, hindi ko muna ibibili. Pero pag sinabi dun sa PGH na uwi muna kami, ibibili ko na to ng motor na pang car wash. Kasi yun talaga sa ano, maraming salamat yung mga sumuporta sa aking nung naka-challenge. Maraming salamat po sa inyo at sa mga nagrekomenda, sila Kuya Bruce at sa lahat ng mga sa nung naka-challenge ako na isama ako. Thank you. Kay Kuya Noli, maraming salamat. At sa mga sa Team Kasangga members, maraming salamat po sa inyo. At sa mga nagpakulay, maraming salamat sa inyo lahat. At di ko na kayo isa-isain, alam niyo na po kung sino kayo. Basta maraming salamat sa inyo. Lahat ng mga sumuporta, mga viewers, silent viewers, maraming salamat. Kay Idol Japper, maraming salamat. At sa Team Pahaway, maraming salamat sa inyo lahat. Yun. At yung pera na natanggap ko noon ay ubos na. Kumbaga, ubos na talaga. Nung nung nakarang pagpagpamanila namin. Kaya ito, kung sakaling sabihin sa amin na opera na, hindi ko muna ito gagalawin. Pero pag hindi pa naman, bibili ko na to para makaano na dyan sa mabili ko na yung motor. At sana po panoorin nyo yung upload ko nga na lagi yung sinasabi. Dahil po sa panonood nyo ay mayroon akong makukuha pang gastos sa Maynila. Yan. Ayan po. Bye bye. I love you all. Yan. Ingat kayo po lagi.